Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng paksiw na ayungin at pampano mga kapudibis at meron tayong pritong talong at longganisa at ang rice natin sinangag. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamang kay Kapampangan. Manta na po. Oh, manganta na po. Ayan. Sarap ng pagkain namin, no? Paborito ni Bal, ayungin. Yes. Ayungin at pampano. Paborito ni Bossing. Paksiw. Paksiw. Sabaw ng paksiw. Kita Ito, nasubo tayo ito. Aren, Longganisa. Ang trending na longganisa. trend. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manta na po mga putibis. Matinik lang ito. Pero masarap. Ah. Sarap. Cheers. Di na kami nagkape mga kapudibis. Ang sarap na ayungin. Alam? Ayungin to. Hindi ako kumakain ng... Ay, sorry baka magtaka ka, baka kinukuha lang ni BBF to. Hindi ko kasi alam himayin yung ayungin eh. Matinik Baka ba? matinik siya. Paano? Ayaw niya kasi pati ano siya. Pangiman. Sarap. Ang lalaki oh. Ano kaya? Matinik lang to. Sarap na ano. Basta isda. The best. No?
Oh. Ayun. Hindi pa naman yan. Balo? Baka di mo nakakita. Sarap no? Hindi nakakasawa yung pampano na. Lasa siyang ano, no? Gatas. Ang sarap. Matamis. Malinamnam. Gusto mo na yan? Ako na. Ayaw na nanahog na Ate Aldi. Balo? Isa sa'yo. Kagaling ko na to. Di mo na yung kakantin. Hindi ko na. Sa'yo yung tayo lang. Ayoko na yan. Dalawa yung talong ko. Ano Ay! yan? Sorry po. Dala yung talong. Dalawa na yung talong ko. Nabili namin yan sa Guagua. Ayungin. Sarap.
Sarap. Hintayin natin si Bibi. Ay, sorry po. Ay, mga foodies, naubos po natin paksiw na ayungin at pompano at longganisa at talong at ang ating fried rice. Napakasarap po. Magluto na po kayo, mga foodies. Yes, mga kapudibis. Shoutout sa mga nagpapa-shoutout sa mga members po namin at mga nagbibigay ng star sa Facebook page po namin. Thank you so much and God bless po. Salamat sa suporta. Shoutout pa yan sa asawa mo, Baby Allison, Catherine, kay Christian James, kay Calix, kay Cherry May at kay Anna. Shoutout sa inyo. We love you all. I love you all po. Mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalanya, and Pochi. At Cook Like Crazy, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.